الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم لقاه. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga bangsaku, padsangkut tua mga sabab adi ikapakang belag-belag un di darudupa, di kapakatatalik uda o magariari, di kapakatulad-tulad ututungan naya na sabab sangkut tua marata apa parangayan. Eno sagyang kaya makampata video na ayan niya pamagusayin tanong sa'yo nagyang kaya isa ko mga rarata apa parangayan adi maiinang ka o pitanggay sa anak tanwang ko to karata yan. Inon tanaw pa makapagilaya tanong sa iku Quran na gusto iku hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pala yun din na ya piyaka haram o agamatan o agam Islam. Piyaka haram o Allah, piyaka haram o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abadis kanyan suka turiman. Ayab teroon akaturiman sa iko kakasabut itanon sa iko mga kangudaan nun nagyang puto suka pagispay. Papagispayan ka si pagaring ka. Papagispayan ka si ama ka, si ina ka. Papagispayan ka sa mga tunganayin ka. Papagispayan ka sa ginawain ka. Papagispayan ka si karumang ka. Di ka di ituriman. Napadaya ko piyaka haram Allah subhanahu wa ta'ala. Tigman ito Allah subhanahu wa ta'ala sangkut wa Quran yan. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm wala tajassasu. Hais kanwa miya maratyaya na pananggila inyo sa madakal akapananggila su kapangantap kamataan asu sabagi ku kapangantap na dusa wala tajassasu. Nagubak kanu di ituriman, bak kanu di pagispay. Diyan kaya paganay ay naluyo Allah subhanahu wa ta'ala ang makapantag sa kapangantap na piyakarata uwaga mata nagum Islam ubang kapkaantap so pagaring ka ang Muslims ikumarata aantapan. Inunta na ayadin alabi amapya nagyong kuta kaantapang ka kupagaring ka sa mapya aantapan. Ibigay tanwa ibaratan ang kaya kapangantap. Ibarat yan, nasusak nun, nakagimadakal pupakay sirakan makaukit sa messenger, na pumangningkor kano ba ako niyo paganta pa sa marata aantapan. Kakapakay ay kanusan niyo to ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kanaba kagya inip ko kaya pa ka message karakan sa pakis na taman iman to nadaakan din maylay nadaakan din masambag na ba akong kapanganta pa sa marata aantapan ay nao na prilay ako niyo kamadakal sugalabak adi sa oras tano subhanallah kapakay aadan ap kasambag ta ko mga pakaysa na sukag gaton sumbag na gusto mga lalabudon kapakay man aso pakaysa ka na miyabati akan na miyailayakan na duas sa bapian o di ako mapaparos ang kuta oras akele ako ron nakapakay aayapad as sa bapian na di akan katawan iisumbaga sang kutwa pakay sa ka na ikalakakan o bakan masambag so pakay sa ka di akan katawan naba ko niyo panganta pa sa marata isenarya ustad miya karatarata iparangay miya titi na misid sa kanunay miya kasaulan kapag ipanaad na miya ngiraw sa miya kasarago na tamaniman to na danyan maylay nakanaba sa sakataw, 2 kataw, 3 kataw, 4 kataw, 5 kataw, supo pa kami message kami kadakadakal subhanallah. Kanaba si irak buka, giya din su kadakalang ko mga ulama tanong sa isa Facebook. Nagi din. Api ang tadi isa nakakiran. Nagi din imam babatadian akanaban yan katiyok upama nakanaban yan kasembag langon agyam ko tay papakaisaon. Subhanallah. Napamang ni kamera kanong sarila. Neno kasup kasembagun na papanalamat na sudyon kasembag na sebar ka kaangkapan makakwas sa balas sang kutak ya pakasebar ka o gaid na bang kapangantapas sa marata supad ka ang Muslim aya antapang kon nagyong kuta mapi antapan ba anda ki bisi si ustad ba anda ki kasagit si ustad pakabagarno Allah ba anda di mapipi aginawa ustad lagi dito ha na wala tajassasu nagubaka no pagispay baka no panuriman at Allah subhanahu wa ta'ala
Piya ka haram ayaw Allah subhanahu wa ta'ala agyang kaya ka panuriman malagid o ayad din ka di panurimanan na si karumang ka. Apkapta na ka agyang kuta cellphone yan na kuling ka man na ka na pangilay na ka sebenar agyang kuta matataguro. Ya Allah. Na siguro doon nagkatunan ka sa dingkay ka sa suat. Siguro doon nagkatunan ka sa karibatan. Kakanabalang mo na message sa kisindun na tiga makaayo ngayon. Subhanallah. Kapag napapagman yan ka. Nanta kisala upa makaadan amabati akar o pagariakan bubayakan adang kakasuatan na anta isala sala ka ani sabab nakagiyamyan no rimang kami agispay ka ay ni saparanan wa Allah subhanahu wa ta'ala din ka di panoriman ni sukarumang ka din ka di pagispay sukarumang ka kaysa sa parkanan ohay aya panubayang ka di palalakalakatan nagyang kutapita ka iyan adin yang katawan nalagi damang butos subabay adi ka pa kay ubadi panuriman ni o karuman yan amama sa iko cellphone yan udi na sa iko mga gamit yan adi ka pa kay apanulsulden amama malagi-lagid tanusan babay antawa ka mama wa qala ibn Jarir tafsiran liqawlihi ta'ala wala tajassasu Peter ibn Jarir at yapsirin nagyang kaya katir Allah subhanahu wa ta'ala abakano panuriman wala yatatabba' ba'dukum 'aurata ba'd badi ipanundugaw sa bagir kano so paawing o sa bagi wala yabhath an sarairihi kana ba niyan di pamangilub agyang kutwa mga sikreto niyan o pamanaad na mga sikreto nga na diya kan ipangilubaan na isa sa para kano tubo ko di pangiluba agyang kutwa mga sikreto nga agyang kutwa mga paawing ka agyang kutwa mga karibatan ka haram piyak haram raknanan wallahu subhanahu wa ta'ala yabtaghi bidhalika adh-dhuhur ala uyubihi aya sabab akapangilay ko ko sikreto nga anakan maylay agyang kuta mga paawing ka mga karibatan ka anto na mga disusuan yan kinuang ka sa cellphone yan na mataamgan ka anakan maylay agyang ka iya mga paawing ka si ay sasaakan ra ka subhanallah napiyakarataan ano agamatan agama Islam o di na si karomang ka na lika na kagyong mo ta Facebook yan, lika na kasumisis yan, lika na kasusilpon yan. Mata magad pangilayin ko gyung kay asuswan kasi antunad mga di asuswan kasi ini. Napadanan ko kapanuriman ay ni sapar Allah subhanahu wa ta'ala. Manusia ka sigurado aaden akaribatan ka. Sigurado aaden ay tatapok ka sekreto di ka kabaya o baka to kayo sa lakor ka. Wallahi alazim. Walakin iqna'u bima dhahara lakum. Ugaida tigno ibn Jarir na masuat kano kung nganin amarayag amaiilay niyo. Sa marayag amaiilay karakan, nagyuto ikukumang ka. So itatapo ka kang ko, sila po na kan, itatapo ka kang kopita ka, akan na bagyuto ikukuman ka. Ayak kukuman ka na sumarayag. Na so kapakin dulo na akan rakay barata. Mapia anta ka marata. Na umapia, na panalamat ka ko Allah. Na umarata, na sibar ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ayak kukuman ka na, gyang kuta marayag, apa parangayan dedabitan o manusia kana bagyang kuta itatapok yan apa parangayan na lekat ka na kiyang kalaka na orian yan na initan ako na libang odi na pimbebasaan ka sa marata subhanallah padanang kopya ka haram o agamatan o agama Islam wa huwa min sifatil munafiqin kama dhakara dhalika Mujahid rahmatullah alayh gyang kaiya kapanuriman na padpenaya sa sifat o mga munafiq inako tafsiran Mujahid radhiyallahu an agyang kutuwa katero Allah subhanahu wa ta'ala pad ko mga sifat mga munafiq na paduna agyang kaya kapanuriman namya aloy pan sa iku hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innaka in ittaba'ta awratin nasi afsadtahum mataan aska na opa maka panundugan ka agyang kutuwa mga karibatan mga paawing o mga tao afsadtahum na kaya binasaan nakasiran ya Allah kaya binasaan nakasiran ka pianundug ka agyang kutuwa mga karibatan mga paawing ang kutuwa mga tao ayapan ubaya panundug na ka ng kutuwa karibatan paawing ikaromang ka subhanallah aw kita an tufsidahum na apyadan kasirampan kabinasaan na may tubu na kabinasaan kasiran na pagsagyang ka iya mga rarad o kapanuriman o di na pagsamang nga agyang kaiya kapanuriman agyang kuta madharom min madhahiri su'idhan lalayong ka din marata iantapan
sangkot tuwa padika a Muslim. Udi na si ikikarumang ka. O poon mapamulang kaya kapanuriman sangkot tuwa puso ka, na andid ni kapaloy karumangan na andip man na yung mga diso nga mamay ni. Andip man na yung mga di pagantap. Ay dito. Padanan sa mga raradyan. Pakarata kay antapan. Bandip man na yung sungsagyang kay agi lagi day. Ha? Ikadua, apad sa mga araradyan nagyang kuta at tajassusu suratun min suwari dha'fil iman. Padayasak toos tanda asutaw ang mapasang ikapanuriman na malubay iparatyaya. Okay, malubay iparatyaya. Lagi duki alo yan, mujahid. Apaday ako mga sifat ng mga munafiq. Ikatlo, na al-adawat wal-bagda wa qat'u silat. Igiraman ito mapasang ikapanuriman sutaw na ayadan akalilid araradian nagyang kutuwa samok gulo sakitawlo wal-bagda. Diyan ko to kikagud na kakutaw nang kikagud niyan raka. Ini kagud kas kanyan kakyatunan ka sa pawing. Na ini kagud kanyan mamuka pitekor kagyan ko ta pawing yan. Aapyad no si sekreto niya na pilkat kapan. Ya Allah. Haram alaik. Wa qat'u silat. Inon tanap kasabapan panaisad ikapakang blablag ututungan na magaryari. Hindi darudupa. Ikapat at tajassusu yuaddi ila fasadil hayah. Padararadian nagyang kutwa ka kabinasai ko kapapagintaw o manusia. Kabinasa so kapagintaw ka. O ba yan ni pagintaw nga na palaya din ka panoriman, palaya din ka pagispay. Na kabinasa agyang kutwa kapagintaw ka. Ikaliman agyang kutwa min su'il khuluq. Padaya ko mga rarata apa parangayan. Eno saktano magaryari tutungan na yan de darudupa. Na ayat dan aokitan tano nagyang kai Al-Quran na gusto hadis o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ko di tano di kapakan duduluna kaan tano maawat sa gyang kuto simo gulo sakit tawlo naan may saysa agyang kuto mapya agalabaka o di naan mitatapok agyang kuto paawing o umani isarak tano naan matatanor akapapagintaw o pamilya, kapapaginta o magaryari, hindi darudupa. Na ignakatanwaya agalabaka. Din ka di panurimanis o pagaring ka. Din ka di panurimanis o mga tunganayin ka. Din ka di panurimanis o karumang ka. Kanaba kagyam niya katalikod si karumang ka na piyundut ka mambuas sila po niya na ya. Na malungar o mamupilil ka lakat wanton o matatago sa giyang kaya cellphone yan. Na uwadan akilayin kaon amarata na senditan ka sa ginawang ka. Kaya ni sapar ka suka panuriman na waraan o manusia agyong kutuwa kapkaribatian na ayapin na kamapia ko pangariribat at iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na agyong kutuwa di imbalingan na gudi makapamangnis sarila ko Allah subhanahu wa ta'ala perila ya kunyo ubaadan di mapia akatero akyabuka ang kusi ay abu iniyar kakanun na kapapakay ng kaakurun sa kababaloy ay haram kaamay badan na mimbaloy adat o pitanggis ang raktan wagyang kuta kapanoriman kapag ispay na marata apapagilayin ubas sa muslim na ay paparangayan yan nagyang kuta piya kaharamun wallah piya kaharamun o Rasulullah piya kaharamun o agamatan o agam Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.